So, salamat sa MMDA, saka City of Government na pina-improve pa nila yung bike lane. So, masasabi ko lang, napakaganda ng improvement sa ginawa nilang bike lane. Bike to work pa rin pa tayo, guys. So, sa aking mga likuran, yung mga bus, saka yun, ito ang bike lane. So, wow! Yun, guys, so makikita natin ngayon, mas maganda na yung bike lane dito. May harang na. Kasi dati ito wala. So dati, pag may mga bus na dumadaan, talagang kinakain nila to. So ngayon, masaya ako, mayroon ng harang. Mas safety na yung mga bikers na kagaya ko na magbibisikleta dito sa loob ng EDSA. Over the edge, feel like I'm floating through. So dati ito mga bus na to, dito to sa gilid, sulap ang harang. So salamat sa MMDA, sa City of Government na pina-improve pa nila yung bike lane. Malaki ang respeto nila sa mga bikers. Kasi kadalasan ngayon, bike to work ng mga tao. So yung safety at comfortable ng mga bikers ay mararamdaman dito sa EDSA. So masasabi ko lang, napakaganda ng improvement sa ginawa nilang bike lane. Maganda. Talagang exclusive lang mismo sa mga bikers ang daan na ito. So wala kang pangamba na baka masagi ka. Mas relax at komportable kasi may bike lane na, may harang. So saludo ako sa mga gumagawa. Kasi dati ito wala kang madadaanan. Kahit may bike lane man, walang harang, kinakain pa rin ng ibang mga sasakyan. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all, standing tall. Fear I'm way the person you are. Oh, break out, I've got to see. Yun. Makikita naman natin lahat ng mga kotse nandun sa gilid lang. Wala tayong mga nakikita ang kamote rider na pumasok dito sa bike lane. Bike lane ng EDSA, napakaganda na. Mapawaw ka sa safety na ginawa nila. Alang-alang sa mga bike to work, sa mga mamayang Pilipino. Ako po si Kalinso Vlog. Huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel sa YouTube, Kalinso Vlog, para updated kayo lagi sa mga susunod kong video. And huwag niyong kalimutan i-hit yung notification bell kasi marami pa tayong mga magagandang video na ipaparating ko sa inyo na hindi nyo pa nalalaman. Hanggang dito na lang, guys. Bike lane sa EDSA, napakaganda na. Bye bye.